sa to ang mag-greet og Merry Christmas. Kailang mana. Hello, Merry Christmas And Happy New Year. bata. How's it going, guys? So today is Christmas Day na jud. It is December 25 and I wanna greet you all a Merry Christmas and I hope nga you will enjoy this day and God bless you all. So yeah. So anyways, yesterday dito mi nag-celebrate sa balay sa akong ante sa may Ladislawa. Nag-party mi dito and then naghatag og mga gifts. Dito ang side kay ila mama nga side. Nag-celebrate mi dito and then well, so mo yung mga nahitabo dito sa balay sa akong ante. So anyway guys, i-share na ko sa inyo ang mga nadawat this Christmas. Wala ko nakadawat og kana mga mahalon jud nga regalo, but still thankful ko kay naa jud mga tao nga kana maka remember sa mo. And yeah, first na ko nadawat kay kaning duha ka towel. Kani kay plain lang siya nga towel which is color pink, and kaning kana nga towel. And yeah, cute siya kay so muna kong first nga nadawat duha ka towel, and then next kay kaning panyo, I don't know unsay brand ni. So next is kani World Balance na t-shirt, gihatag siya sa kuang lola. And then next kay hatag sa kuang tito kani Nike shoes. So kani ang kuan, we have the Nike Zoom. So mood kayo. So yeah, mo ni akong nadawat sa akong tito, Nike Zoom. There, it's a Nike Zoom. And yeah, nasukodan ako siya and it fits really well. It fits really good. So lami siya sa tiil. Well, actually katulong ako mga nadawat this year. Kaya ang uban po mga kwarta. So, ingana man jud na since habang nagadugay ng padugay kay kwarta na lang ang ihatag sa imuha kay praktikalan lang man pod. Praktikalan nga kanang mas need jud sa isa ka tawo ang kwarta. Kay naman pod guy uban nga kanang wala kabalo kung unsay gusto ba sa ingani nga tawo. So, kwarta na lang ang ilang ihatag. So, yeah. And last but not the least nga ako ang nadawat this Christmas, which is the very special thing nga ako ang
nakuha and ako ang gihatag para sa akong sarili is this camera. Kani ang pinaka the best nga ako ang nadawat this Christmas, which is gihatag sa ako ang mama sa ako, and then kani pong kita mo tayo niyo, kani pong Joby Gorilla Pod, kani the Joby Gorilla Pod kay regalo na ko na siya para sa ako ang sarili, and this kanang microphone na mao na ako ang duha ka things nga giregalo na ko para sa ako ang sarili. So yeah, happy jud kay ko, like as in happy jud kay ko more than anything else in this world. Happy kay ko, dream ang good na ko, di ba? Dream ni nako nga magka complete setup. I don't know if gets niyo akong feeling kanang, but still thankful ko sa mga naghatag sa ko, kay they remembered me, and yeah, thank you. I'm sorry if low-key lang ang to ang energy karon. It's because I'm not feeling well. Ang gikalintura ko and ang ako ang ilong is barado and ginaubo pug ko. So yeah, I hope masabtan ninyo. Bawi rata sa next vlog. So once again guys, Merry Christmas sa inyo ang tanan. See you guys and thank you so much for watching.